Laban-laban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagbabagang balita. Libo-libong estudyante balik eskwela na ngayong araw, pero pagbubukas ng klase sa ilang bayan ng Pangasinan, suspendido muna. Drive-thru vaccination isinagawa sa Baguio City. Pang-hold up sa taxi driver na uwi sa aksidente. 2 patay habang 3 nasugatan ng mahulog sa tulay at masunog ang isang fuel tanker. Isa sa 13 suspect sa Espino ambush arestado ng mga pulis. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headline. Formal nang binuksan ang balik eskwela ngayong araw. Ang paghahanda ng mga paaralan, alamin sa report ni Mary Joy Alvarez. At maligaya, nakakatuwa, nakaka-celebrate na pagbukas ng academic school year natin ngayong 2021 to 2022. Formal nang binuksan ng school year 2021-2022 ng Department of Education ngayong araw. Sa virtual opening na inihanda ng DepEd, inilatag nila ang mga paghahandang ginawa ng mga eskwelahan sa buong bansa. Sa Mangaldan National High School, sa Division of Pangasinan 2, isa sa pinakamalaking paaralan dito sa Region 1. Ang Mangaldan National High School ay nakapagtala na ng 7,851 na mag-aaral. Umabot sa 5,883 ang junior high school, samantalang 2,008 naman ang senior high school natin. Ang mga gagamitin na self-learning modules o SLS ay merong galing sa central office, meron ding galing sa regional office, division office, at locally produced ng schools natin. Gagamit ng mga self-learning module ang mga estudyante mula elementarya hanggang sekundarya, maging ang mga online platforms gaya ng Google Classroom, Google Meet at Messenger. Ang ating mga kaguruan ay gagamit ng iba't ibang platforms kagaya ng Google Classroom, Google Meet, Meetings, FB chat group, Messenger. Kaya mo na lang ako. Nila ang kanilang mga at upang maging matiwasay ang pagganap nila ng kanilang klase. At dahil hindi pa pwedeng lumabas ang mga bata, ang mga magulang o guardian ng mga estudyante ang kukuha ng modules. Ating po sa paghahatid ng module, si ate ko na po ang bahala. Siya po naghahatid sa school namin. Para sa safety po namin dito sa bahay, isa na lang po ang lumalabas. Patunay daw ito na sa kabila ng hamon ng pandemya, tuloy pa rin ang edukasyon para sa pangarap ng mga bata. Mary Joy Alvarez para sa Luzon Headlines. Suspendido muna ang klase sa ilang bayan ng Pangasinan dahil pa rin sa banta ng COVID-19. Ang buong detalye sa report ni Christine May Terado. Halos 5,000 na ang kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Sa pinakahuling datos na inilabas ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 4,844 na ang active cases sa lalawigan. Ito ay matapos makapagtala ng panibagong 642 COVID positive sa loob lang ng isang araw. Dahil sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 sa probinsya, naglabas ng anunsyo ang ilang mga bayan sa lalawigan ng suspension of opening classes ngayong araw. Maging ang lahat ng aktibidad na nangangailangan ng face-to-face interaction katulad ng distribution of modules ay suspendido rin. Kabilang dito ang Anda, Binmalay, Bugalyon, Orbistundo, Calasiao, Malasiki, San Carlos City, Santa Barbara, Mangaldan, San Jacinto, Alcala, Rosales, Binalonan, Pusurubio at ang Dagupan City.
Ito ay upang masiguro ang kaligtasan ng mga guro at mga magulang mula sa COVID-19. Para sa akin bilang magulang, pabor ako dito sa ngayon dahil sobrang taas ng COVID dito sa amin para maiwasan muna yung paglabas sa pagkuha ng mga modules kasi kawawa ang mga bata at mga kamag-anak namin kapag may natamaan ng COVID. Hindi naman sakop ng suspension ang mga paaralang nauna ng pinayagan na magbukas ng klase. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Sa Candon National High School, tumaas ng 10% ang bilang ng mga enrollee. Naging maayos naman ang distribusyon ng mga module. Magbabalita si Nisel Benitez. Naging maayos ang pagbubukas ng klase ngayong araw para sa school year 2021 to 2022 dito sa probinsya ng Ilocos Sur. Dito sa Candon National High School noong Biyernes pa lang ay sinimulan na nila ang distribusyon ng modules. Ginawa nila ito para mas mabilis na maihatid sa mga estudyante ang modules at mabigyan sila ng sapat na oras para masagutan ang mga ito. Sa pamamagitan ng tulong ni CAP na programa ng paaralan, maihahatid na maayos ang mga pangangailangan ng mga estudyante, lalo na tuloy pa rin ang blended learning at para maiparating rin ang magandang advokasya nila para sa ikakabuti ng mga mag-aaral. Dahito nga kundaway alat iti agyaman, kadagiti amin stakeholders iti pagadalan, iti Candon National High School, particularly dahito kun kunada nga tulong ni CAP nga, nagdakkel dahito nga tulong nga nagdakkel dahito nga programa nga mangtulong iti advokasya iti pagadalan tayo. Pati mo dahito PNP na kasi suda iti katulungan iti eskwela nga panagdil-deliver ti amin nga modules tayo like maususarda pa nga pan ti other municipalities na anos da nga umay mangala ken agisubli kadagiti modules tayo mabaling kayat kumat nga agyaman kadagiti alumni tayo nga addadalata si dadaan nga tumultulong iti pagadalan tayo. Kahit ko pa'y matiyagyaman kadagiti GPT officers at dadalata ma'am sir nga tumultulong awam pa iti dawat mi nga handa pinatgan iso nga dakkel iti tulong mi kadagiti aming stakeholders iti tulong da iti panangi-implementar iti madu-madu mga programs and advocacies ti pagadalan tayo sir. Samantala, tumaas ang bilang ng enrollees ng Candon National High School kung ikukumpara noong nakaraang taon. Ayon kay Dr. Culyado, 10% ang itinaas ng bilang ng mga estudyante na nakapag-enroll. As of September 13, 2021, 2,161 ang enrollees ng junior high school at 1,595 enrollees naman ng senior high school. At ito'y may kabuuang 3,756 bilang ng mga enrollees sa nasabing paaralan. Sinabi ni Dr. Culyado na bukas ang kanilang paaralan para sa mga hindi pa nakapag-enroll. Mula dito sa lungsod ng Candon, Nisel Benitez para sa Luzon Headlines. Samantala, binakunahan na ang mga natitira pang unvaccinated jeepney at taxi driver sa pamamagitan ng isinasagawang drive-thru vaccination. Magbabalita si Charles Limon. Pinara kanina ng mga pulis si Mang Rigor, pero hindi para hulihin, kundi para bakunahan. Isinagawa kasi kanina ang drive-thru vaccination sa mga taxi driver at iba pa na parte ng A4. Kaya naman, sinamantala na niya ito. Para na rin maiwasan natin yung COVID-19 na kumalat. Kasi as a public utility driver, hindi natin maiwasan na maraming pasahero na sasakay. Hindi naman natin alam yung virus kung nasaan. Mahirap na kalaban. Kaya mas maganda na nabaksina ng first dose. AstraZeneca ang itinurok kay Rigor. Sa unang linggo ng Oktubre ang second dose niya. Isa lang si Mang Rigor sa mga natitira pang mga PUV driver na hindi pa naabot ng rollout ng bakuna. Ayon kay Mayor Benjamin Magalong, paraan nila ito para mahikayat ang mga taxi driver na magpabakuna
at hindi maabala sa pag-aantay. So yung kinakapture na lang natin yung mga unvaccinated, and we're looking at about siguro mga 1,500 to 2,000 of them. The reason why hindi naman sila nakakapag-vaccinate kasi alam mo naman, nagtatrabaho yan eh. Nagtatrabaho yan, and if they have to line up sa mga vaccination centers, aabutin sila ng kalahating araw o kaya 3 to 4 hours at malaking bagay yun sa kanila. That's the reason why we came up with this drive-thru para in just 5 minutes, daan lang sila, get themselves job, tapos alis na kagad sila. Pero tiniyak ng alkalde na may sapat pang bakuna para sa mga PUV driver. Tinitingnan din ang posibilidad na buksan na ito sa mga motorista. Yeah, we have sufficient first dose. We can actually vaccinate all these members of the transport sector. Besides, marami na rin naman tayong mga taxi drivers at jeepney drivers na vaccinated na. So, baka i-open na rin natin to sa mga ibang motorists. You can already make an announcement na for those motorists na taga Baguio, pwede nang dumaan dito para magpa-vaccinate dito. Sa tala ng pamalang lungsod, papalo na sa halos 109,000 ang bilang ng mga fully vaccinated. 164,000 naman ang mga nag-aantay ng pangalawang dose ng COVID-19 vaccine. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Susunod, 2 patay habang 3 ang nasugatan nang mahulog sa tulay at masunog ang isang fuel tanker. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees.
isang pahid ka lang. Dahil walang out sa POW! Dalawang patay habang 3 ang nasugatan matapos mahulog sa tulay at masunog ang isang fuel tanker. Nagbabalita si Haris Julio. Ang bagal lang responde ng bumbero pars. Kuha ang video na ito pasado alas 11 kagabi. Sa video, makikita ang naglalagablab na apoy sa ilalim ng tulay sa barangay Baretbet, Bagabag, Nueva Vizcaya. Nasusunog noon ang isang fuel tanker na nahulog sa tulay. Yan o, sobra. Dito lang, highway lang. Dito sa Baretbet lang. Baretbet, Bagabag. Dito sa may bridge. Ayon sa pulis, galing Pulilan, Bulacan ang tanker na may kargang 40,000 liters ng krudo. Papunta sana itong Isabela pero pagpasok sa tulay ay sumalpok sa railings ang tanker. Tuluyang nahulog ang tanker at saka nagliyab. Hawanin niya po. Ito'y Baretbet Bridge lang ata. Ayun na po yung mga naku po yung equipment ng ang laso. Dito sa initial investigation, sir, na nakausap natin yung isang survivor, parang naka-idlip daw yung driver nila. Kaya tuluyan na silang nahulog doon sa may tulay, sir. Nasa kalagit na sila ng tulay noon, sir? Hindi, sir. Sa may bungad lang. Yung bungad mismo ng tulay. Na-recover na ang bangkay ng pinaniniwala ang driver at pahinante. Hindi sila makilala dahil kapwa sunog. Tunaw, sir, hindi pa namin ma-identify kung sino yung pahinante at driver doon. Pero i-confirm sila na sila nga po yung dalawang namatay. Naidala naman sa ospital ang 3 pang lalaki na sugatan at napag-alamang nakisakay lang sa tanker. Nadamay din sa sunog ang bunkhouse ng mga construction worker sa ginagawang tulay doon. Ano nang aturog ta, Lods? Ha? May tao dyan? Barracks ka no. Barracks ka no ata, Tegar Aramid TV. Pero walang nasaktan dahil nakatakbo umano sila. Pasado alas 3 ng madaling araw nang ideklarang fire out ng mga bombero. Nagsasagawa na rin ang Department of Public Works and Highways ng damage assessment sa tulay. Ang lakas oh. Yan na. Yan na po mga bombero natin. Sa ngayon, isang linya lang muna ng tulay ang maaaring daanan. Haris Julio para sa Luzon Headlines. Isa umanong taxi driver ang hinoldap at ang masama, nauwi pa ito sa aksidente. Nagbabalita si Charles Limon. Nabulabog ang kapulisan ng BCPO Station 1 noong madaling araw ng Sabado. Ito'y matapos makatanggap ng impormasyon ang mga ito na may hinoldap sa kahabaan ng Nagilian Road. Sa salaysay ng taxi driver, may narinig daw siyang pagkasa ng baril mula sa sakay nito. Unang pumasok sa isip niya, hold-upin siya, kaya tumalon mula sa taxi nito. Pero sa investigasyon ng pulisya, wala namang naganap na hold-up. Sa pag-iimbestiga ng mga investigador natin, parang hindi napapatunayan na robbery ito. Kasi sa statement ng taxi driver, allegedly lang naririnig niya na parang may nagkakasa sa likod niya. Nanggagaling sa pasaheros niya na... Sa pag-iimbestiga ng pulisya, wala namang hawak na baril ang suspect at may mga saksi sa insidente. Pero nung natanong natin, na-imbestigan natin, wala namang robbery na naganap kasi meron tayong witnesses na nakakita na walang baril yung pasahero. More so, maliwanag yung area na pinangyarihan ng insidente kaya yung witness kitang-kita mismo yung paglabas ng pasahero, may dalang bag, wala namang baril na hawak. At hindi umaalis yung hindi umaalis yung pasaheros. Nandoon pa rin nakatayo hanggang dumating yung mga pulis. Wala ding nawawalang pera at mga kagamitan ang driver. Pero dahil sa pagtalon ng taxi driver, tuloy-tuloy na tumakbo ang taxi hanggang sa sumalpok ito sa isang sasakyan. Kaya naman, sakit ng ulo ng taxi driver ang kasong damage to property kung saan naipasakamay na sa ngayon sa Traffic Enforcement Unit.
Pero pinag-aaralan kung idadaan na lang ito sa areglo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. For academic purposes and from the standpoint of the law, let's discuss the issues of Beneco today. The National Electrification Administration is governed by Republic Act 10531, and this is a law strengthening the National Electrification Administration as amended. And pursuant to that law, particularly Section 5-E, sabi niya is that the NEA has supervisory control over all electric cooperatives in our country. So that pursuant to that power given by the law itself, the NEA has appointed a general manager for the vacant position of Beneco. And this is not without the participation ng Beneco Board. The Beneco Board earlier on has endorsed the appointment of the OIC General Manager. And by so endorsing the appointment of the OIC to the NEA Board, the Board recognizes that it is the NEA Board who will have a final say doon sa appointment ng kanilang General Manager. So, in other words, if the Beneco Board had the power, as they know, na mag-appoint ng General Manager, they should not have endorsed the OIC appointment to the NEA, but instead merely appointed him. Pero hindi nga po nangyari yan. And this recognition of the powers of NEA is not only for appointment of General Manager. There are other matters na nire-refer ng local electric cooperative sa NEA, approval of loans, approval of contracts, purchases, etc. So hindi lang on the matter of GM yan. So that at this point in time, the board cannot impugn or cannot question the power of the NEA because they are estoppel ang tawag dyan. Sa legal circles, they cannot deny the existence of that power of NEA to appoint. Now, the other matter cited by the Office of the Government Corporate Counsel, the Office of the Government Corporate Counsel, together with the Office of the Solicitor General, are the lawyers of the Republic of the Philippines. Yung Solicitor General, sila yung nagpro-prosecute sa kaso, sila yung nagpa-file ng petition, while the Office of the Government Corporate Counsel mainly handles government-owned or controlled corporation or quasi-government corporations like electric cooperatives, water districts, telephone companies. When the OGCC renders an opinion, then it is binding and valid upon the agency requesting an opinion. So tayo mga private citizens, kung may legal question tayo at gusto nating ng official stand, tayo ay dumudulog sa Department of Justice for an opinion. Pag government-owned or controlled corporation or quasi-government-owned corporations may question, they go to OGCC. Now, why did NEA ask for the opinion doon sa OGCC? The only reason there is because the question
they were asking for an opinion was also pending doon sa NEA. So they cannot resolve through an opinion, through their own opinion, a matter which is pending to them. That would be conflict of interest. So ano ang status ng ating appointment right now? Pursuant to law, it is valid until annulled by a court of competent jurisdiction. Sino ang court of competent jurisdiction? Sabi sa law very clearly, pag ikaw ay may question doon sa appointment, dapat idulog mo yan doon sa Court of Appeals. And it is only the Court of Appeals which has jurisdiction over disputes on the appointment of the general manager. If you file it in any other court, madi-dismiss yan for lack of jurisdiction. Okay? So, valid until annulled, regardless of your question on whether or not disqualified siya, whether or not wala siyang experience, whether or not a former mayor or former ombudsman or former ASEC can become a competent general manager. Hindi yan within the competence of anybody else except the Court of Appeals. Pag ikaw ay nag-file sa Court of Appeals at nakakuha ka ng TRO, a temporary restraining order, that will only be good for 60 days. So dapat the matter will be resolved by the Court of Appeals in 60 days. Otherwise, pag hindi na-resolve ng Court of Appeals within 60 days, babalik tayo sa status quo, valid until annulled yung kanyang appointment. What about the congressional report of the Committee on Energy headed by Congressman Mikey Arroyo? Ito po ay a committee report expressing the sentiment of the committee, of the majority or if not all the members of the committee. Ano po ang effect niyan? Ang effect niyan ay persuasive lang. It is not an order which should be enforced by any other government agency. Pero nanggaling po tayo doon sa Kongreso. Yung committee report, hindi pa po final yan. Yan po ay ipa-file ni Congressman Mikey Arroyo doon sa Bills and Index Committee or Division. Yung Bills and Index Division, i-refer niya yan sa Office of the Committee on Rules. Ito po yung Committee on Rules ang nag-i-schedule ng mga debates on matters na filed in Congress. Ang timetable niyan sa ating experience, yung 6 months, maiksi na yan. So, pag in-schedule ng Committee on Rules, yung committee report na yan, they will set it doon sa plenary for debate of the entire membership of the House. And of course, yung sa debate, they can question, interpolate, they can object, they can bring it down, they can enhance. But the bottom line is only after debates in the plenary are made, then it will be submitted for voting. And if it passes, of course, if it does not pass the voting, majority vote, wala na. Patay yung committee report. If it passes, then it must be approved by the Speaker of the House. Again, based on experience, ang timetable ng mga ganitong klaseng resolution, 1 year to 2 years. Maiksi na po yon. So in other words, yung committee report ni Congressman Arroyo will have to be in final form in about 1 year at the minimum. That is the only time when it is officially a persuasive act of the Committee on Energy of Congress. So, right now,
the status quo of the rule of law, which is valid until annulled, should prevail. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, isa sa 13 suspects sa Espino ambush, arestado. Ang buong detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. So masakit ang ulo sa paulinimen yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa pow! May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders, we turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ng ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check ding mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. Arestado na ang top 1 most wanted person sa lalawigan ng Pangasinan at itinuturong isa sa 13 suspect sa Espino ambush. Magbabalita si John Ren Tabor. September 11, 2019, tinambangan at pinagbabaril si dating Pangasinan Governor at Congressman Amado Espino Jr. sa San Carlos City. Dead on the spot ang bodyguard nitong si Police Staff Sergeant Richard Esguerra at tad-tad ng bala ang driver nitong si Agapito Quizon na pumanaw rin makalipas ang ilang araw. Matindi rin ang tinumusugat ng dating gobernador pero swerteng nakaligtas. Ito lamang Huwebes, September 9 sa ganap na alas 3 ng hapon, inaresto si Paraun Tamundong alias Pong Tamundong nang ito ay umuwi sa Orbistondo, Pangasinan.
Napalibutan ng mga pulis ang bahay ng sospek kaya hindi na nagtangkang tumakas. Ayon sa PNP, isa si Tamundong sa 13 na kinilalang sangkot sa pananambang sa dating gobernador. Inaresto siya sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Magnolia Cayetano ng RTC Branch 56 San Carlos City. Haharap si Tamundong sa kasong 2 counts of murder, 3 counts of attempted murder, at frustrated murder. Kasalukuyang nasa kustodiya ng Orbistondo Police Station si Tamundong at patuloy na inaalam ang mga posibleng tumulong sa kanya sa pagtatago nito ng ilang taon. Well, pag napag-alaman po na sila po ay nagpublik dito sa ating wanted person, ay liable din po sila sa ating batas at pwede silang kasuhan at pwede silang makulong ng matagal. Kaya nga po yung ating mga kababayan ay in case may nalalaman sa mga wanted person sa kanilang mga lugar ay ipag-alam kaagad sa ating kapulisan para po mahuli sila at yung ating pamayanan ay maging payapa. Walang kriminal na nagtatago, especially sa kanilang mga kabahayan. John Rentabor para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.